Magandang araw, kaibigan. Ako si Ron, at maglalakbay tayo ngayon sa mundo ng kaginhawahan at tagumpay sa ating buhay pinansyal. Kung ikaw ay naghahanap ng mga paraan para yumaman ng mabilis, narito ang 10 shortcuts na maaari mong subukan. Shortcut 1, invest wisely. Una, ang tamang pamumuhunan ay makakatulong sa iyo para lumago ang pera mo. Mag-aral tungkol sa mga investment options tulad ng stocks, real estate, at mutual funds. Ito ay isa sa mga shortcut papunta sa financial success. Shortcut 2, entrepreneurship. Pangalawa, maaari kang maging negosyante, magkaroon ng sariling negosyo, mag-isip ng mga bagong produkto o serbisyo, at huwag matakot mag-risk. Isang mabilis na paraan para makamit ang kayamanan. Shortcut 3, financial education. Importante ring magkaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa pera at pamumuhunan. Huwag kang matakot mag-invest sa iyong edukasyon para magkaroon ng financial literacy. Shortcut 4, network and connections. Pang-apat, palakihin ang iyong network. Ang pagkakaroon ng maraming kaibigan at koneksyon ay maaaring magdala ng mga oportunidad na makakatulong sa iyo na magtagumpay. Shortcut 5, savings and budgeting. Huwag kalimutan ang pag-iimpok at tamang budgeting. Iset ang budget mo at sundan ito. Ito ay isang hakbang patungo sa pagiging mayaman. Shortcut 6, multiple income streams. Isang malakas na shortcut ay ang pagkakaroon ng multiple income streams. Hindi lang isa kundi ilang paraan para kumita ng pera. Shortcut 7, risk management. Tandaan, kasama sa pag-angat sa yaman ang tamang pamamahala sa risk. Huwag maging sobrang agresibo sa investment. Ang kasabihang hindi lahat ng kumikinang ay ginto ay totoo. Shortcut 8, hard work and perseverance. Kahit may shortcuts, kailangan pa rin ng sipag at tiyaga. Huwag bibitaw sa mga pangarap at maging matiyaga sa pagtahak ng iyong landas tungo sa kayamanan. Shortcut 9, continuous learning. Pananatili sa pag-aaral at pag-unlad ay mahalaga. Ang mundo ng pera ay patuloy na nagbabago. Kaya't huwag mong isawalang bahala ang pag-aaral. Shortcut 10, giving back. Huli, huwag kalimutan ang pagbibigay. Ang pagtulong sa iba ay nagbubunga ng kasiyahan at positibong enerhiya na maaring magdala ng karagdagang biyaya sa iyo. Yan ang 10 shortcuts tungo sa financial success, mga kaibigan. Huwag kalimutan na hindi agad-agad ang pagyaman at hindi lahat ay nagtatagumpay sa parehong paraan. Subukan ang mga ito at mag-adapt sa iyong sariling sitwasyon. Ang importante ay magpatuloy sa pagtahak sa landas ng tagumpay at pagkakaroon ng financial freedom. Salamat sa pagtutok at kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ito. Huwag din kalimutan i-share ang video na ito sa mga kaibigan mo. Hanggang sa susunod, at ito ang Simple Life with Ron Chanel, reminding you that the journey to financial success is in your hands. Mag-ingat kayo at maging mayaman.